Ako nga gawad si kayo namin, wadyak natin kay may The Ah, Living Legend. at saka The Living para Legend, si plano, Mama Duming, kaya may tagapaya sa Santa Barbara. Pero yun, Kabayo yan, talagang makikitsi nga masigan, gano'n no bintay dos to na, talagang si Karan. No, sa sikreto da manaya, wadyara di exen, si Katuraya usarunad lamanda. So, mani siya kayo si Kapita, si Katuya, si Baba si Katuaya. Bagay taon niyo, Mama? Gawin dito pula. 92. Still kicking. Sarap to niya. Sa po eh, pero sakit ka pa to Okay, Ginas. Sakit ka pa to. Wala niya. Ano ka pa to tutuloy. Nung batik kayo sa kilometro, malumbaan tayo, naabo yun. Nari ako. Kalau garam mo. Anti-secret yan ka, liba kayo, tayo manisyara. Yan. Sige pa iba po siya. Ang may diksin. On. May women. Kaya pareho sa naman, ayaw na ako tandaan nyo tan. Labi labat. Ay, kayo ispin ko si kayo. Sige. Ang sama, istiloy na. Okay. No kapos, no labi, yung mapailaw ko, Pilipino ko. Masabay siya, mandam. Okay. Masabay siya. Kaya atan, nariusan mo ta, Al-City, mapailaw ka, inumutan, inumutan, duaran, istiloy na. Tantuara bata berkomen. Okay. Ketemu labi itu na, labi. Amat ka magsibe, amat mapailaw ka sama lah. Aman na, diri sila kakoget. Isa no kabasan, kani mamakan. Mga magduara ba? Spirulina Black Human. Okay, partner. Duka naman. Okay. Dix dia buat pumalawa. Okay. Nanangin mo tayo. Ilmo, atay bago ang karbo. Ako manguman. Pasok mo. Manguman. Very active. Very active, very sensitive. Aramay, ang mga nutan. Makilas, no, aliling to balulaki. Okay. Pero balik niya. Ang tamay punti niya ba? Natan. Masih pa. Hilambong. Di amay sipan yun. Ang video ba tula? Yan yung auto. Ano tulan? Mumata ni. Mumata ni. Kan mamamakay sa kisawan doon ay magpapan. Kasi ay ganun. Abay suba. Ya amay yan lang muna yung patak sila. Patak ng auto. Aran mo man, yung tari. Ana nang gumata. Mo man. Angkat bara ako mo man doon wala punting bilang katubo sa bola ini mo. Unactive. Nanunutan mo amin pati arami inuutangan mo ng saman. Yan ko na mula. Ay kaya babak ka arata ayan taupo ay space latala ando ko space siya. Anto lang nga ranya bagay sa Facebook kapag naroon na. Gobernador bakat lang Fernandez. Okay. Gobernador bakat lang Fernandez. Son Juan Santa Barbara Paya. 92 years old ganyan mo na. Hindi ko lang ni iba daw. Di buwan. Sige. Itu wala bayaw iwan. Itu wala ba. Sige. Ang kulay bagay 92, 81 laban eh. 81 laban. Pero sa medyo 92 lang talaga. Pero yung kataga sarap ko niya ano yung karakara ano ni. Okay. Yeah. Bugor yun yung lima dagupan siya wa. Antayo ni lugan na niya wa. So kunya mababa dyan sa kisimba mamin lima. Jawa miliwa atau wala agwa gulawari. No sa sira ba bailat ke babilman. No wala ke sira ulah ke beres. Bisa asali aku pamamurot na bisa pamatilata. Agak tilata ya sa kilo basa sa bara 150 ya batay 70 ba agay la wa 70 jadi malay kan usinta jala ano mga kailangan kilo pigar to mo agi balik kanya aja mabalik aja tariwan gimana nyatira agi yan la ino maabig no jakaw la dagupan pa na ano pa na